Kidnapping with homicide case. Yan ang isinampa laban sa dalawang sospek sa pagpatay sa batang natagpuan sa Tondaligan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Inaasang makakamtan na ang hustisya para sa batang si Portia matapos ang agarang pagkakaaresto sa dalawang sospek na sangkot sa kanyang brutal na pagpaslang noong Agosto 15 sa dalampasigan ng Bunuan Gazette. Sa pangunguna ng alkalde ng lungsod at ni Police Lieutenant Colonel Lawrence Kate Calb ng PNP Dagupan, tiniyak ng lokal na pamahalaan na patuloy ang investigasyon upang mapanagot ang mga nasa likod ng krimen. Samantala, kinumpirma naman ng Pangasinan Police Provincial Office o PANG-PPO sa pamumuno ni Police Colonel Arbel C. Merculio na naharap na sa kasong kidnapping with homicide ang dalawang sospek sa pagpatay sa biktima. Batay sa isinagawang investigasyon, may sapat na ebidensya ang City Prosecutor's Office upang ituloy ang kaso laban sa mga akusado na sinasabing kumilos ng may malinaw na pagpaplano at pagtataksil. Tiniyak ng PANG-PPO ang patuloy na pagsusumikap upang makamit ang hustisya para sa biktima. Nananawagan naman ang LGU Dagupan ng panalangin para sa naiwang pamilya ng biktima at hinikayat ang publiko na igalang ang karapatan ng mga inaresto na itinuturing pa ring inosente hanggat hindi napapatunayang may sala. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idolin Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.